Hello, good morning guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay mag-unboxing po ako. Ano po siya, galing po siya sa sa kamag-anak namin na binibigay po para sa anak ko. So, sa hindi po ako nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. Samahan niyo po ako. So, ngayon po mag-unboxing po tayo sa LBC. May dumating na blessing. Wow! Siya. Ayan. Ating bubuksan kung anong laman nito. Maraming salamat pala sa nagbigay nito para sa anak ko. At ito bubuksan na natin. Gagamit tayo ng kutsilyo. Ano ba yung laman nito? Ayan, first time. First time namin makatanggap ng regalo. Wow, salamat pala sa nagbigay nito. Thank you so much. My God! Wow! Ayan. Ay, Sharon, ito, para to sa anak ko, bigay. So, ayan, mga damit. Wow! Sana all. Sana all. Wow, ang ganda. Damit. Yan. Para to sa anak ko. Ayan, malaki na kasi anak ko. Apoy tag. Yes, there's a tag. Yes, look. Yan. Bago? Yes. All new. Simuta daw. Ha? Oo. Hindi maho na namin. Hindi mo ako lagi ginamos. Bago sa mo. See, this is nice. Yeah. Well, Kaya sa nagikan. yeah. Wow. Thank you so much. Ang dami namang damit para sa anak ko. Yeah, sa kanya to lahat. Ayan. Diyos ko. Wow, mga damit. Tagbaho taglaban. Yes, there's another one. Nanindot mo ya? Wow, lakus. Si lakus be. Yan. Ganda siya. As in, lakus. There's another one. Lakus again. Sure. Yayamanin. Manday na nagkaanan eh. Ha? Yayamanin. Yayamanin. Oh, Adidas. Sure. And wow. See, puros bago. Ayan. And what is this? Yayamanin yun din. Oh, there's also a coat. Yay! Ginaham sila sila. Ang dami ah. Oh, there is a pants. Levi's. Kasya na ito nila. Ay, kasha siguro na. Uy, Kasha na, uy. Papayat lang na siya. Levi's be. Levi's. Ayan. Ayan. 50-50 lang. And then there is another one here. I don't know what is this. So we'll open it. So yun ito si Lydia actually. And we'll open this one. What is this? Sapatos? Bench? Ay, bakit Gani. Nay, bahong patay o what? Oh, damit. Ay, dulaan. Di azul na eh. Muha ba na? Tago na ni mo display. It's a robot. Yan, thank you so much. Ayan po, ito po yung laman ng box. And thank you so much na nagbigay po.
Marami pong salamat and Naunsa ka lang, bata ka. don't forget to subscribe my channel and click the notification bell. And thank you so much sa support ninyo. Bye-bye!